Maayong gabi, pag-usap mga angkol o mga auntie. Tugutin sa ninyo na mga nasa katahuran ini mga oras ha. Kumustamos na mga kabisyo? Inaantok na ba kayo? Buti na lang. Sabay-sabay na tayong matulog ha. Yung mga may trabaho ngayon, abay, huwag kayong aantukin ha. Kasi pag nandyan yung boss nyo, ay bay, lusion yun ang inyong kigol. At syempre, kauban gyapon kasama niyo pa rin dito po sa 90.7 Love Radio. Ako po si Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato. Kumusta naman ang ating mga lansangan ngayon? Nakaalis na ba ang lahat? Dahil nga walang pasok po bukas at sa susunod na araw, no? Dalawa yon magkasunod. Ano bang plano mo? Akong natatanungin mga kabisyo, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Siyempre, magpatutoy ko ninyo. May pasok po tayo. At kagandahan din na pag may pasok ka, kabisyo, abay double pay. Yawards talaga. At hindi ka lang gumagastos. Yawards, oh. Yun ang kagandahan po mga kabisyo. Siguro nasa bahay lang tayo. Magluluto ng paboritong ulam natin. Masarap yan, no? At magpa-uraray lang. Magpalagaylay lang, di ba? Yawards, oh. Okay, no? Balik po tayo sa ating pinag-usapan dito, mga kabisyo. Etong sinasabi po natin na yung pinaka-importante, no? Pag-usapan natin itong antok po, no? Mahalaga ang antok sa buhay natin, mga kabisyo. Dahil ito isang mahalagang bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay at kalusugan. At isa sa mga kahalagahan ng antok po, yung kasaganaan po. Ang pagtulog ay may epekto rin sa ating kaligayahan at kasiyahan sa buhay. Ang mga taong may sapat na antok, basic, kailangan pa bang i-memorize yan? Mas malamang na magpakita ng positibong pananaw at mas malakas na kakayahan na harapin po ang hamon at pagsubok sa buhay. Pansinin mo yan, no? Pero hindi naman siguro pwedeng lagi ka nang inaantok kahit namang wala kang ginagawa. Pambihira naman. Pagdating mo sa opisina, inaantok ka na. Paano ka makapagtrabaho niyan? Di ba? Halimbawa, si Uncle Totoy. Yan, ang hirap hanapin yung antok ko po, no? Kasi, to tell you frankly, gising pa po ako ng mga alas 4. Alas 4 madaling araw, ha? Kaya may mga plano po ako siguro, mga kabisyo. Gusto ko sanang mag-bike ulit, Okay, paano ka makapag-bike ulit ng madaling araw, wala kang tulog. Para kang bukaw ba? Para kang owl. Yan. Alam mo, parang kwago. Nagising paggabi po, mga kabisyo. Ang hirap po niya, no? Halimbawa, ikaw, Uncle, ngayon, no? Nasa biyahe ka ngayon. Nagmamaneho ka ng siguro, truck. Ayan, no? Banggitin na lang natin yung mga nagmamaneho po ng truck dyan, no? Basahin na lang natin itong mga nakatutoy sa atin, no? Si Jeremy Gamones. Ayan, shout out, no? Sabi dito, Toy, idol, may gabi, oras na po, datig paminaw sa radyo kay ikaw akong DJ, Toy. Yan, salamat. Ako ginabuhat, Toy, kanang dili pa makatulog. Mag-browse sa FB o Messenger. Pa-shoutout po. Pinakurat, Toy, idol, naminaw gikan diri sa may Green Gate Subdivision, Imos, Cavite. More power sa iyong programa. Hinaot nga mulungtad kag dugay sa kanginan, Toy. Amping permi. Ayan, salamat Jeremy, no? Ito din, nakatutoy sa atin. Ito na yung may tracking to, no? Ayan, si Delmar Patera. Toy, pakibate yung mga driver at pahinante ng BS Dizon Tracking ng Montalban, Rizal. Toy, palaging nakikinig sa programa mo sila Teteng, Tabong, Enchong, Bernard at Justin. Ayan, yung mga may biyahe po, mga kabisyo. Ang hirap naman pag inaantok ka, di ba? Wag na kayong bumiyahe. Huwag kayong magtrabaho pag inaantok po kayo, ha? Kay Lucy, dyan ako na imuhang kigol. Okay, no? Yan po mga kabisyo. Napaka-importante. At kung ikaw din ngayon, bukas po yung tindahan nyo. Halimbawa, isang kainan siguro, 24 hours siguro yan. Pwede nyo bidyuhan yung radyo siguro. Kaya naman,
yung lugar na yan habang tayo po'y nasa ere. Kayo siguro yung isa sa mga kumakain dyan. Magandang gabi. Ayan, sa mga nandyan na naghahanda po ng pagkain. Salamat po na nagiging background po ang inyong programa. Totoy na Love. Kasama niyo po si Uncle Totoy. At kahit saan man kayo. Ayan, maraming salamat. Daghang kayo salamat. Bawal ang antukin, ha? Ayan, mga bagay na maaari mong gawin kapag dilat pa ang mga mata mo at hindi ka pa inaantok. Sabi ni Nico Toxic, naglalaro ng League of Legends hanggang 3 a.m. Ay, sinasabi natin, no? Gising pa. Sabi ni Josephine Sabio, kakanta. Huwag naman sobrang malakas at siguraduhin mo na merong soundproof ang inyong kwarto. O kaya naman hindi kayo istorbo sa kapitbahay, di ba? Lusian niya yung kigol. Jeline Kiming, Mangulangot. Ganon. Ha? Sabi naman ni Cheline Paradise, mag-cellphone lang yun, Angkol. Wa may laing lingaw. Yan na yun mga kabisyo ngayon. No? Nung araw, naalala ko lang. Ewan ko lang kung meron po kayong libro. Yung crossword puzzle. Yun. Pangantok. No? Mag-crossword puzzle o kaya naman nagbabasa ng libro. Yan. Sabi naman ni Delio Angkatan, mototoy para makatulog. Pwede pero depende. Ako bago ako matulog minsan inom ako ng gatas. Akala nyo yung mga bata lang yung umiinom ng gatas sa mga kabisyo, no? Tayo din para himsog ang tigol. Ayan, sabi ni Marlo Pilenyo, hikap-hikap sa nagbitay, Sir Totoy. Ang hira naman to. Ugay-ugay sa asa. Aber, ugay-ugayo na to, be. Ariel Gabon, magduwa og Mobile Legend, tanaw og Netflix, inighuman matugna. Yan din minsan ginagawa ko. Manonood ako ng movie, ha. Glenda Sandigo, kamutin ang kigol-kol. Oy, lingaw, gini siya. Junex Sumblingo, Toy, tamang scroll lang sa Black and Orange na website. Ano ba yung Black and Orange na website? Sabi ni Salvi Kining, Facebook. Ayan. Sabi ni Delon Alamo, no? Kausapin mo ang Diyos pag ganyan, Col. Oo nga, magdasal yan. Yaw words talaga. Alam mo, Col, no? Alam mo, alam mo mga pamangkin. Sa kabuuhan po, ang antok ay hindi lamang simpleng pagpapahinga, ha? Yan ay isang pangunahing bahagi po ng ating pang-araw-araw na kalusugan at kasiyahan. Importante yan, mahalaga yan na bigyan nating pansin ang ating pagtulog. Yung antok talaga, ang hirap minsang hanapin, no? Kung ang antok ay nahanap lang siguro sa bag, ay madali lang. Pero minsan ang antok hinahanap nasa bote, di ba? Bote ng Bino di Pataranta. Okay, marami pong salamat sa inyong pagtutoy lagi, no? 9 p.m. hanggang 12 midnight sa ating programa, ang Totoy na Love. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. At ako na po yung magpapaalam. Bukas, walang pasok. Yung iba may pasok. Okay, no? Siyempre, pahinga din at mag-enjoy kasama ang inyong mahal sa buhay. Kinigyan po ng inyong Uncle Totoy Bato. Amping pirmi, God bless, mga kabisyo. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!